Nena, marami pong salamat at naging kapitbahay po namin kayo. Hayaan niyo po alagaan ko po si Ninita. Maraming salamat po, aling Nena. Alam mo, Nena, kahit hindi talaga tayo magka-close, nalulungkot ako sa pagkamatay mo. Kaya lang, no, nakakasad kasi dito ka lang nilibing sa libingan ng aso. Kasi naman, Nena, nung nabubuhay ka pa, hindi ka malalagsikap-sikap. So ngayon, yan ka lang nilibing. Naniniwala talaga ako sa kasabihan na kapag ikaw ay pinanganak na mahirap at hindi nagsikap, mamamatay kang mahirap. Ganun pa man, Nena, gabayan mo lang yung anak mo. Nena, ang pinakamabait kong manugang. Akala mo naman naging mabuti siyang biyanan kayo ni Nena. Patawarin mo sana ako sa mga nangyayari sa ating dalawa sa tampuan. Pero sa totoo lang talaga ikaw yung favorite na manugang ko. Na mabait kang bata. Huwag kang mag-alala, Nena. Aalagaan ko si Ninita. Sana kunin mo na nak kung naramdaman kong sakit. Dalihin mo na rin sa hukay. Napakabait na manugang. Lagi niyang inaaway. Ngayon patay na si Nena, sabi niya mabait. Pero nung buhay pa, sabi niya, kung ano-ano kay Nena. Pwisi, plastikada, puro, oro ka. Baka ipokrita. Pero lungkot naman ako sa pangyayari, Nena. Namatay ka na lang ng ganyan. Hindi ka pa nakakabayad ang tubo mo sa akin. Ba? Sapat nung si Pakita. Talagang ngayon ang mensahe niya, no? Yung tubo niya talaga, eh, no? Sa bagay, ganyan talaga ang buhay. Karamihan sa mga nangutang sa akin na tubo na lang, mga natitigi na. Sige, Nena. Isama mo na lang sa hukay yung utang mo sa akin. Paalam. Ay, wala na palang laman. Sige, Nena. Paalam. Tago ipapaalala niya pa kay Nena, eh. Hindi na nga naririnig yung mga ganyang salita. Makapatubo na. Pukulta talaga. Ang daming mga plastika ala dito. Buisit.